may bagong problema naman tayo na kailangan i-solve. Kung nakikita nyo dyan sa video, iyan ay ang aming BDTMS o mas kilala sa tawag na BWM or bearing wear monitoring. So ngayon ay nakikita nyo naman dyan ay nag-flickering siya at saka wala siyang parameters na binibigay. So ibig sabihin talaga may problema siya. Ngayon iyan ang kailangan ko ngayon i-solve. Ngayon, konting recap lang sa mga hindi pa nakakalam, lalo na sa mga baguhan pa o lalo na sa mga sasampa pa lang ng barko. Kung ano ba itong BDTMS or yung BWM na tinatawag. So, ito ay isang safety device na kinakabit sa loob at sa labas ng makina na kung saan ay may apat lamang na components. Una, sensor, terminal box, line converter box at saka indication unit, which is yung monitor nga na nakikita natin ngayon na nagkaroon ng problema na nagpa-flickering siya. Ngayon, ang main purpose nito ay i-monitor yung mga condition ng bearing sa loob ng main engine, pati na rin yung oil temperature niya na tumatalapon doon sa main bearing. Ngayon, kapag mayroong mga irregularities na mangyayari sa loob ng main engine, ito ay malalaman sa pamamagitan ni sensor. Ang lahat ng mga signal na nakuha ni sensor doon sa main engine ay mapupunta yan lahat doon sa terminal box, which is lahat ng mga signal na nakuha ng bawat sensor ay maiipon doon. Ngayon, ang mga information o signal na yan na nakuha ni sensor doon sa main engine ay kukunin naman ni line converter. Si line converter naman ay i-deliver niya yung signal na yung papunta doon sa indication unit, which is si indication unit ay magbigay ng alarm doon sa alarm monitoring system at magbigay rin ng command doon sa remote control system na i-slow down yung main engine. At the same time ay magbigay atensyon sa mga engineers para mapigilan na lumaki yung pinsala na pwedeng ikasira o ikasabog ng main engine na hahantong sa pagkasira ng lahat ng mga ship properties. So ngayon, alam nyo na. Ngayon, punta na tayo sa ating main event. Magto-troubleshoot na tayo. Okay? Wala pa rin. Tatanggal pa tayo sa correction para malaman natin kung baka grounded o shorted na ito. Balik ulit tayo doon. Yun! Tumino! Yan, mga baro. Wala na. Bingo na. Kumbaga, di ba? Alam natin ang problema kung saan. So, ang ginawa ko doon, nagtanggal lang ako ng isang sensor. Tinanggalan ko lang sensor. Baka nga sabi ko, shorted o grounded. O baka may problema yung sensor. Ayan, tumino. So, ibig sabihin, yun ang may problema, yung sensor na yun, baka grounded yun. Ito yung may grounded. So, dalawa yung tinanggal ko. Kabilaan, tulot-tulo. Yan, ito may grounded. Bukan natin ito ibalik. Kung mabalik yung flickering doon. Bukan natin. Tingnan natin ulit doon kung nag-flickering siya.
Yun, confirm. Wala nang flickering. So ibig sabihin, yung hindi ko ikinabit o hindi ko binalik ay siya yung may problema. So hayaan ko lang muna naka-disconnect yun. Makikita natin yan dito sa lead indicator na yan. Yung mga lead indicator na yan, yung sa baba na yan, yan ang mga sensor na kung saan sila nakalagay. Ayan, nakalagay niyan C3. So ibig sabihin, sa cylinder number 3 ang may problema na sensor. So yan ang may problema ngayon. Ngayon, hayaan ko lang muna siya naka-disconnect doon kasi ngayon ay tumatakbo kami. Wala akong magagawa dyan kundi hintayin ko lang na magkaroon sa inyong barko saka ko siya palitan ng sensor. Hahanap ako ng spare kung mayroon. Okay? Ganun lang kasimple yung pag-troubleshoot ko sa ganitong problema. Hindi na ako gumamit ng mga multi-tester. Kumbaga, dinaan ko na lang sa hula-hula system. Which is effective naman, di ba? Makita nyo naman, wala na yung flickering. Nabalik na rin yung mga parameters na naka-indicate dyan sa monitor o dyan sa indication unit. Pero sa totoo niyan, may prospect na talaga ko dyan na mayroong isang sensor na may problema. May short na sensor dyan. At saka based na rin sa mga experience ko. Kaya ganun lang ang ginawa ko, hula-hula system na lang. Kaya para mapadali yung pag-troubleshoot ko. Okay? Ngayon kung sa tingin nyo ay very informative itong mga videos na pinanggagawa ko, press nyo na yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko. Thank you for watching!